Ibinahagi ni Police Colonel Noel Nunez ang tagumpay ng Albay Police Provincial Office kontra kriminalidad mula nang siya'y maupo bilang bagong direktor ng tanggapan. Batay aniya sa kanilang datos, mula August 26, 2025 hanggang September 15, 2025, umabot ng mahigit kalahating milyong piso ang kanilang nakulimbat na iligal na droga o 78.19 gramo ng shabu at 3.7 gramo ng marijuana kung saan 21 sospek ang naaresto. Sa loob ng mga nasabing petsa o 20 araw, umabot din sa 55 na wanted person ang naaresto. Kabilang dito ang 5 regional most wanted person na rank 1, 2, 4, 6 at 7, 2 provincial most wanted person na rank 1 at 10, 2 city wanted person na rank 8 at 9, 4 na municipal most wanted person na rank 1, 9, 6 at municipal most wanted person ng Nueva Ecija at 42 other wanted person. Nakapagtala din ang tanggapan ng 3 operasyon laban sa mga hindi rehistradong baril. 2 ang nahuli, 8 ang voluntaryong sumuko ng kanilang baril sa iba't ibang himpilan ng pulisya, 3 ang nakumpiskang baril at 83 bala ang nakumpiska. 7 operasyon ang ikinasa kontra illegal logging, 2 rito ang naaresto. Natutuwa ako kasi nakita ko talaga na very effective ang ating mga kapulisan sa baba. Yung deployment, yung assessment, kung saan i-deploy, anong oras, saan yung hotspot. Lahat po yan ay isa sa mga strategy natin at ginagawa natin kung bakit na matagumpay po natin na gagampanan yung ating tungkulin. Dagdag pa ni Nunez, patuloy ang kanyang pagmonitor at pagbisita sa mga himpilan ng pulisya sa lalawigan upang mas ganahan at maipadama ang kanyang pagpapahalaga at mapataas ang moral ng pulisya. Para po lalo silang ganahan sa pagtatrabaho, isa sa mga programa ko ay yung tinatawag na yung moral and the welfare nila. Doon sa moral and welfare, automatic may mga incentives akong ibinibigay katulad ng mga awards. Yan po yung mga consideration na ipoprovide ko sa kanila. Then at the same time, kinakausap ko sila, pinupuntahan ko sila dun sa kanilang mga police station na ikinatutuwa naman nila dahil napipil nila yung presence ko doon. Na ang feeling nila isa, hindi sila nag-iisa. Ang kanilang provincial director ay lagi nilang kasama. Matatandaan na nito lamang Agosto 18 nang formal na maupo si Nunez bilang direktor ng Albay PPO. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.